Sound check. Testing mic, hello, sound check. Sound check. Sound. Ay? Ay? Ano ba nun? Uy, Harlen, magandang hapon naman dyan sa'yo. Magandang hapon. Welcome naman sa akin live stream. Kumusta? It's been a while. Namiss ko rin ikaw. Kumusta naman tayo dyan? Di ba ako pinansin kagabi? Nandun ako sa'yo. Nandun ako sa live stream niya ni Mama Adel. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Uncle. Bakit ba parang ang aking camera? O talagang pangit lang ang aking cellphone. Was there something that you listened to me? Magandang gabi, Ma'am Judy Prost. Ate Beng Show. Ma'am Ate Beng, inaaraw-araw ko yung yung tawag dito, yung account mo. Tapos nag-send nga ako ng feedback ng kay YouTube na ibalik sa iyo yung pagbibigay ng yung pagbe-verify ng account. Kaso unfortunately hindi pa naman ibinibigay, and sabi sa akin ni Lolo, kasi nag-email ako using my email. Nakalimutan ko yung email mo. But then I give your publisher ID. Tapos sabi, we will going to reply soon na lang daw. Sabi sa akin ni Lolo. And then kapag hindi pa rin ma'am na ayos yon, I will going to ask for another email address, ma'am. I-associate na lang po natin yung pagkakalink ng account mo, ma'am, doon sa account mo, sa Google account mo, and then ilagay natin sa panibagong email address para naman ma-monetize pa rin yung iyong account, ma'am, sabihin na natin, ma'am, using another account. Ayan. Harang kami, sir, sabi ni Ma'am Jody Prost. Nandito rin sa atin, guys, si Ma'am Jody Prost. Magandang gabi naman dyan sa inyong dalawa. Si Ate Bing Shop Channel and si Ma'am Jody Prost is in our live streaming. Magandang gabi naman dyan sa inyo, ma'am. Welcome sa aking live streaming. Kanina nga yun yung inano ko, ma'am, yung inuupuan ko kanina. Yung kay Ate Beng. Kasi kung hindi pa rin yun, ma'am, i-grant tayo ni Lolo, I will going to ask another email address, ma'am. Yung bagong email address, Ma'am Ate Beng. Kasi ang tagal ko nang nag-iintay ng sagot ni Lolo para lang ma-troubleshoot yung iyong account. Kasi hindi pinapa-verify yung iyong identity talaga. Mabuti nga si Ma'am Jody Prostis, hindi naman magkasama kami, sir, ni Ate Beng. Bumisita si Ate Beng sa amin. Magandang gabi naman dyan kay Ate Beng. Yun nga po, ma'am, yung sinasabi ko, ma'am, na may chance pang ma-monetize, pero kung hindi ibibigay o kung hindi ipapa-identify yung identity ni Ate Beng Shop Channel ni Lolo using that account, gonna ask for another ko ang aking mic. I will gonna ask for another email address, ma'am, kay Ate Beng. And palitan natin, ma'am, i-associate natin yung pagkakalink na yon para iba na yung account. Sana, ma'am, wag mong i-give up yung channel mo, ma'am. Kasi ginagawan ko ng paraan, ma'am, as
sa abot ng aking makakaya, ma'am. Basta gagawin ko yun, ma'am. Ano pa ba? Ano pa? Sana all magkasama, di ba? Sana may kasama. Malapit lang po ba kayo dyan, ma'am, sa inyo? Always welcome, ma'am. Always welcome. Meron nga po, ma'am, meron akong dalawang case din. Meron akong dalawang case na ganun din, ma'am, sa'yo. Pinapa-identify yung identity. Nasa Sweden yung isa at yung isa nasa Canada. Hindi rin nila maibigay yung tamang information. Kaya nagkaganon din, ma'am, yung case mo. Sabi ko, antayin na lang natin kasi ayoko naman mag-practice sa isang account, but I am sure na i-associate na lang natin yung account na yun dun sa Google account mo and then palitan natin ang Google account. Mamomonetize uli yun, ma'am. Yun yung tinatawag, ma'am, na plan B. Malayo po, sir, 5 hours drive. Wow. Mag-drive ng napaka-tagal. Ingat-ingat ka, ma'am, sa pagmamaneho. Ayan. Saan ba si Harlem? Tatanong sana ako doon. Sometimes I fall into you. Not a daily seem to never. Alo. Uy, ma'am, grabe ka, oy. Thank you naman po dyan sa'yo, ma'am. Thank you po. Ayan. Para daw sa... Grabe siya, oy. Salamat, full support always here, sir. Thank you naman po dyan sa inyo. Guys, suporta lang. Hindi nyo kailangan ma'am, sabi ko sa'yo, hindi mo kailangan magpalipad ng magpalipad. As long as na alam kong nandiyan kayo, guys, I am happy for to each and every one of you. Ayan. But then I would like to thank you. Thank you, ma'am. Thank you for your generosity and thank you for that amazing super chat. Ayan. Kaso hindi mag-load ang aking kasi laging brown out dito, ma'am, sa amin. Akalain mo ngayong araw na to, nakaka-anim na silang brown out ngayon. Ganon. Thank you po dyan kay Ma'am Jody Prost at kay Ate Bing Shop. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, let me just reload my browser para maibaba natin ang ating super chatter na si Ma'am Jody Prost. Wala, hindi talaga mag-load ang Nandito lang ako, nakalagay lang ako sa Christmas light. Nagalagay lang ako mga Christmas lights. Sana all magse-celebrate ng Christmas. Opo, ma'am. Nakaka-anim ng best kaming nagwa-brown out dito. Nakakadalawa na akong CPU kung nasisira sa akin. Kaasar nga. Only in the Philippines. Mag-login lang ako, guys, kasi nalalag out kapag ka nagba-brown out. Merry Christmas naman dyan sa inyo, guys, in advance. Ang barkada, maligaya. Ay, asa na ba yan? Ito.
Yan guys, binababa yan ni Stream Element ang ating super chatter. Baka naman hala, grabe ang brownout. Oo nga po, ma'am. Sana all nagsi-celebrate ng Christmas, Harlem. Mm. Diyan ba ma'am sa Germany, bongga din ang ano? Bongga din ba ang tawag dito? Ang Christmas celebration? 29 days more to go. Christmas na naman. Sir, wag mo ibaba account ko. Nag-i-enjoy kami ni ate. Nagtambay sa iyo. Tsaka tingnan ko yung account ko ngayon. Kaya 1.99 lang. Ano daw? Bakit? Nag-i-enjoy kayo dyan, mama. Pabebe OFW Qatar, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Pabebe OFW Qatar. Highly recommended monetized channel also. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Pabebe. Welcome din sa aking live streaming. And nandito rin sa atin si Ma'am Joyce Francis or si Ma'am Yaya Joyce. Magandang hapon naman dyan kay Ma'am Yaya Joyce. Iniwan ko na si, nag-live kasi ako Ma'am Yaya Joyce, si Ma'am Jenny Kimba. Ayan, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Joyce Francis or si Ma'am Yaya Joyce. Welcome naman sa aking live streaming. Si Pre nandito rin sa atin guys. Mega love shoutout naman dyan kay Pre, si Ma'am Jonas Salundaga. Na iniwan din ako kanina. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Pre. Kumusta? Astig03 Vlog, tamsak. Mega love shoutout po dyan sa bago natin na kaibigan guys. Si Astig03 Vlog. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Meron ka ng moderator function na I have given you moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming. Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Pre, kamusta naman tayo dyan, pre? Taong nakangiti nga dito, sir. Wala kang makikita. Kabonggahan pa kaya ng Christmas. Ganon talaga ma'am sa ibang bansa, no? When I was in Taiwan, way back when I was in Taiwan, ganon din, nagsiselebrate lang kami. Kaming mga Pinoy lang din ng Christmas. Wala talaga ibang gaganda sa pagsiselebrate ng Christmas guys, kundi ang Pilipinas lang. At least may mga nakangiti dito. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan yung ating bagong kaibigan na si Astig03 na meron siya ngayong 659 subscriber. Baka naman guys, sir, mag-type ka lang ng me dyan. Sa mga hindi pa guys nakakaalam, mag-type lang kayo ng me, Aura, o kung kaya naman channel, o kung kaya naman tawagin nyo lang si Nightboot. Hahanapin niya ni Hahanapin niya guys ni Nightboot ang inyong mga bahay. Si Ma'am Joyce Francis guys, wag nyo rin kakalimutan yan. And si Ate Beng Shop channel guys. Ate Beng Shop channel guys, kaibiganin nyo rin yan guys. All the way from Germany. At saka si Ma'am Judy Prost, ang ating super chatter na binababa ngayon ni Nightboot. Ay ni Stream Element pala guys. Si Ate Beng Shop channel at saka si Ma'am Judy Prost. Kung di nyo pa yan guys kaibigan. Ma'am Jenny Vlogs, ma'am, umalis na ako doon ma'am. Iniwan ko si Little Aura sa iyo. Baka naiwan naman si Little Aura doon sa iyo ma'am. Si Ma'am Jenny Vlogs is in our live streaming also. Magandang gabi naman dyan sa iyo Ma'am Jenny Vlogs. Also known as si Ma'am Jenny Kimba. Dalawang monetized channel na account nito guys. Si Ma'am Jenny Kimba at saka si Ma'am Jenny Vlogs. Dan shared sir, thank you naman po dyan sa iyo ma'am sa mga pa-share mo dyan. Si Ma'am Joyce Francis Harang, thank you din po dyan sa iyo ma'am sa mga paharang mo dyan. Maraming salamat naman dyan guys sa inyo. Asa na ba yun si Astig? Astig, bigyan kita ng 5 subscriber. Nag-end na ako sir. Nakailang oras ka ba ma'am? Mukhang naka-4 na oras ka ma'am ah. Naiwan si Little Aura ko pala. Oo nga, naiwan nga naman pala talaga. Palis na rin ako. Saan ka ba pupunta, ma'am? Saan ba kayo pupunta?
Ingat-ingat kayo dyan, ma'am. Saan man kayo pupunta, guys. Saan man kayo naroroon. Ayan, ingat-ingat. Ali Pogi, nandito rin sa atin. Sir Ali Pogi, magandang gabi naman dyan sa iyo. Sir Ali Pogi. AP, ayan. Sir, magandang hapon naman dyan sa iyo. Sir Ali Pogi, welcome din sa aking live streaming. Highly recommended. Monetize channel din yan guys si Sir Ali Pogi. Andi lang ako host, pa-help naman sa YT. Sige. Pwede pa type ako ng me, sir. Sir Astig03 Vlogs. Bago natin guys na kaibigan, baka naman guys pwede nyong dikitan. Baka lang. Dikitan mo yung Sir Astig, dikitan mo yung ating super chatter. Huwag ka mag-alala, legit and very organic na kaibigan yan. 2 oras, sir, salamat. Ayan. May nagpapa-member. For 2 months. Ganun pala yan. Ang ating super chatter guys na si Ma'am Jody Prost. Padikit naman ako guys. Binababayan ni Stream Element at saka si Ate Beng Shop Channel. Work sir sa. Saan ka ba mag-work? Sir, patype ako ng me. Asa na ba yan? Si Sir Astig. Padikitan natin yan para ipin natin ang channel mo. And then yung ating super chatter guys, binababayan ni Stream Element. Wag ninyong kakalimutan yan. Mag-ipon kayo guys ng mga super chatter. You know what I really mean. Especially sa mga monetized channel. Hindi kayo magsisisi guys na dinikitan nyo yan. Sa pagsila. Patype ako guys ng me. Me. Me lang guys, me. Hanapin niya ni Nightbot guys ang inyong mga bahay. Automatic ibababayan ni Nightbot dito sa ating live streaming. Hindi nyo na kailangan guys lumabas, maghanap ng link. Seven wonderful people in the house. Magandang gabi naman dyan sa inyo guys. It's already 6 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Kain na kayo lahat. Sir, pababa. Ano ako sir? Kung ayaw mo sir mag-type ng meet, pwede pababa ako ng link mo sir. Sige na sir. At ipin natin para madikitan ka sir. Ilan na ba yung mo? Pababa na lang din ako sir ng kung ayaw mo mag-type ng me, ayun, pababa ako sir ng link. Si Ma'am Jenny Kimba nandito rin sa atin. Ma'am Jenny, magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Jenny Kimba. Thank you also for joining my live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. 2 ang kanyang channel. Si Ma'am Jenny Kimba tsaka si Jenny Vlogs. Harang. JQ. Si Sir Ali Pogi din guys. Magkakasama yan guys. Si Ma'am Yaya Joyce, si Joyce Francis, si Ma'am Jenny Kimba, at si Sir Ali Pogi magkakasama yan sa kanilang mga trabaho. And then ang ating super chatter guys, si Ate Bing Shop Channel at saka si Ma'am Jody Prost all the way from Germany. Magkasama sila ngayong araw na to guys, ang ating super chatter. Baka naman Boy Gamer TV nandito na rin sa atin. Sir Boy Gamer, magandang gabi naman dyan sa iyo, Sir Boy Gamer TV. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, si Boy Gamer TV na meron na code sa akin na BGT. Kung di nyo pa guys kaibigan ng ating VIP member na nandito na si Sir Boy Gamer TV, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka legit and organic. Highly recommended channel also yan si Sir Boy Gamer TV. Kumusta naman tayo dyan Sir Boy Gamer TV? Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, Boy Gamer TV. Ang link na binababa ni Nightbot. And also, wag nyo guys kakalimutan. Si Harlem mo, nagla-live streaming yan ng alas 8 ng gabi everyday. Ayan. Ayos lang host.
Sipri. Ang itatanong ko lang, ilang buwan ba yan hinarvest yung mga hito nyo? Hito. Maraming hito yan sila, Harlem o guys. As in. Oo. Mga marketable na hito. Catfish. And you want to find a way. Ay, ano ba nangyari dito? Anyway, so much for that guys. Si Ma'am Joyce Francis nandito pa rin. Anong tanong mo, Uncle? Ilang buwan ba bago hina-harvest ng yung mga, ano ba yun, hito? Tsaka ako talaga yung nauna doon, no? Akala ko ako yung panghuli. Ako talaga yung nauna sa birthday greetings ni Mama Adel Sulit. Ako talaga nilagay mo, ha? Guys, padikit naman ako guys sa nakapin. Baka lang ang ating bagong kaibigan guys, yung nakapin sa taas. Ma'am Jenny Vlogs, nandito pa rin sa atin, keeping us also in her background. Magandang gabi naman dyan sa inyong lahat guys. It's 10 minutes past the hour of 6 o'clock. Philippine Standard Time yan guys, Philippine Standard Time. Baka may mga katanungan kayo dyan guys, pwede kayong magtanong all about YouTube. And kung may mga concern kayo guys, you can just let me know kung may mga concern kayo. May nagtatanong dito sa akin over my Facebook account, Sir, paano po ba ang pag-apply ngayong araw na to? Bakit wala na yung apply now? Ma'am, anuin mo lang yan. Click mo lang yung notify me. Ayan, click mo lang yan. And then mapapalitan niya ng apply now. Bakit wala akong music, pre? Pero may sound ako. Bakit? Wala ba akong music, pre? Pero may sound ako. Pati na ang magkaaway ngayon, pati na sila. Meron na ba, pre? Hindi ko na. Araw-araw Pasko sa buong mundo. Araw-araw sana ay palaging ganito. Laging may pagmamahal sa bawat. Parang bangit ang sound ko, no? Sana ang buong mundo laging masaya. Pangarap ko, araw-araw Pasko. Mga bata, Bangit ang sound. aginaldo. Manang Buday TV, magandang gabi naman dyan kay Manang Buday TV. Oy ma'am, na-miss ko ka. Kumusta naman tayo dyan, Manang Buday TV? Hindi ka na nag-live stream. DJ lang Uragon, work mode, ayan. Hindi ka na nag-live stream, ma'am. Hindi ko na ikaw nakikita.
Mega love shoutout naman po dyan kay Manang Buday TV guys. Highly recommended monetized channel also yan si Manang Buday TV. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Namiss ko na ikaw. Namiss ko kayong lahat guys. It's been a while. Medyo busy lang ang lolo nyo guys. Ha? Pasensya muna. Pangarap ko Meron na ba ako pre? Pasko Silly Rain Channel Thumbs Love. Mega love shoutout naman po dyan kay Silly Rain Channel. Nagbabalik natin na kaibigan din. Mega love shoutout host and everyone. Sabi ni Ma'am Silly Rain Channel. Mega shoutout din po dyan sa iyo ma'am. And thank you also for joining my live streaming. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Nagbabalik natin na kaibigan. Si Silly Rain Channel. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Silly Rain. And yung ating nakapin guys si Astig03. Meron siyang 659 ata subscriber yon. Kung di nyo pa kaibigan, I know for sure na hindi nyo pa kaibigan yan guys. Kasi bago natin na magiging kaibigan kadikitan yan. Yes, ang tagal na host. Oo nga. It's been a while. Where have you been? Ma'am Silly Rain. Maligayang Pasko kayo'y bigyan Parang pangit ang sound ko pre no. Pagdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lang sa kapayapaan manuunin manuto Huwag tipirin. Ano daw yan? Ano daw yan? Huwag tipirin. Muna na ako host. Uncle 6 months basta maayos ang pagpakain. Basta maayos. 6 months pala. Marketable na yan. Bakit talaga? Pangit ang aking ano. Pagdiwang araw ng may Oo nga pre. manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lang sa kapayapaan manuunin Hanggang ngayon ba pre? Grounded pa rin? Umalik sa iyong kamay Salamat Panginoon Salamat Ninay Sa akin ang lupong pinagkikira Ay okay na. Kumusta po host? Okay naman po ma'am. Okay naman. Ayan. Meron na ata pre. Oh, meron na nga. Okay na pre. Ayun. Thank you naman dyan sa iyo pre. Kung di ka pa nagsabi pre, di ka pa alam. Salamat Panginoon Salamat Ninay Sa akin ang lupong pinagkikira Uy, baka may mga katanungan kayo dyan guys. Sige na, kausapin nyo ako. 1 oras lang tayong mag-ano. Bagong tabas ka, Uncle Pogi. Hindi naman ako bagong tabas. Nung nakarang araw pa ako nagpatabas. Oo nga. Nung nakarang araw pa ako nagpachupet. Sir Ali Pogi, thank you naman po dyan sa'yo. Ito guys, si Sir Ali Pogi, kung di nyo pa kaibigan guys, bigyan ko kayo ng isang hint kung bakit nyo kailangan kaibiganin to. Siya ay isang Pakistani guys na napakagaling niyang managalog. As in, super galing niyang managalog guys. As in. Our foreign friend na napakagaling managalog. Kaibiganin nyo yan guys. Parang, kasi ngayon, ka lang nag-live. Hindi talaga, hindi stable yung aming internet, Harlem. During those past few weeks, ayun, hanggang ngayon nga. And then, pagkatapos naman ang internet namin, ang hindi naman stable yung kuryente namin. Oo. Kaya nga hindi ako nakakapag-update. Kasi ngayong araw nga to, nakaka-anim ng best yung yung brownout dito sa amin.
Kaya hindi ako nakakapag-update masyado sa aking YouTube channel and especially sa aking Facebook account guys. Hindi ko hawak yung aking Facebook ngayon. Hindi ko mabuksan-buksan. Dwayne, mega love shoutout naman dyan kay Dwayne, si Loris Joy Pajardo. Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Dwayne. Dwayne, hindi pa talaga nag-a-update sa akin din. Yung engineer doon, hindi pa din sa akin nag-a-update hanggang ngayon. Kaya wala din akong balita. Wala akong may babalita ngayon dun sa'yo. Nung nakaraang araw, nangungumusta din ako. Hindi naman tinitingnan pa ng engineer. Pasko'y lagana, mayroong sigla. BG, kulang to sir. Mega love shoutout sa lahat mga lalab. Si Boy Gamer TV pa guys. Kung di nyo pa kaibigan yan, makipagkaibigan na rin kayo dyan guys. 11 wonderful people in the house. Make friends guys. That is the key to a healthy channel na tinatawag. Every day I always I am always saying na ang pakikipagkaibigan, huwag niyong ipagkakait yan guys. It is because that is the key to a healthy channel na tinatawag. Ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo dyan guys. And yung mga hindi pa nag-a-update ng kanilang mga tax guys, i-update nyo na. Si Ma'am Jody Prost nandito sa atin guys. Hindi ko pa rin na yung kanyang channel guys. Kasi nga madalas kaming walang kuryente. Ayokong ipakipagsapalaran yung aming computer, yung akin computer. Kasi nakakadalawa na akong computer na nasisira dahil lang sa brownout na yan. Ma'am Joyce Francis nandito pa rin sa atin. Kung may mga katanungan kayo dyan guys, wag kayong mahihiyang magtanong. Libre lang magtanong. Yung mga sa inyo. Eto, meron dito sa aking Facebook account platform. Bakit po ba? Lagi akong nagbabawas. Kanina nasa 1.6 na ako. Ngayon is 1.2 pa rin. 1.2 na naman. Almost 400 ang tinanggal sa akin na lolo. Pero wala pa yatang dumating. Wala pa nga Dwayne, wala pa. Sana nakikinig yung nagtanong sa akin kung bakit tayo nagkakalagasan guys. Almost every live streaming ko din pinapaliwanag ko guys. Meron tayong based on community policy. Merong 4 na reason kung bakit tayo naglalagas. First and foremost, ang kauna-unahang policy ay ang kauna-unahang reason. It is because kung ayaw naman talaga sa ating i-subscribe tayo, ina-unsubscribe tayo ng ating mga subscriber. Ano yan? Yun ang kauna-unahan, yung nag-unsubscribe sa atin kung talagang ayaw sa atin ng tao. Ganun po yun. Ang pangalawang reason kung bakit nawawala yung mga subscriber count natin is, ang pangalawa is yung mga spam subscriber. Ang spam subscriber na tinatawag, yung mga nagmamadaling nagdikit, yung mga nagmamadaling nag-subscribe sa inyo, na hindi man lang at least pinanood ang inyong mga video, basta na lang ng dikit, yung mga nagmamadali yan. Ang pangatlong reason kung bakit tayo naglalagas is yung mga may mga nababiolate, yung mga nakabiolate ng account, yung mga na-suspense, ganon, yung mga dini-activate na account, ganon. Yun ang reason. Nawawala din yung pagkakasubscribe niyan sa atin. Ang pang-apat na reason is yung mga dinilit na account talaga ni Lolo. Nawawala ang kanilang pagkakasubscribe, yung kanilang watch hour, at saka yung mga views sa atin. Yun ang nawawala sa atin. That is the 4 main reason kung bakit tayo nagkakalagasan. Ngayon, mostly ang ating pagkakamali is yung pagiging spam subscriber natin. Yun yung mga nagmamadaling magdikit para lang makapag-subscribe at masubscribe sila. Ano pa mga katanungan nyo? Sana guys, nasagot ko ang inyong mga katanungan based on community policy ni Lolo. Okay, Chad, salamat. Baka December, January pa siguro kasi first dose pa yung iba doon, Chad. Oo nga, first dose pa lang sila. Tayo tapos na ako eh. Naka second dose na ako eh. Pfizer. Yung mga guys, yung mga nagpa-vaccine pala, kung gusto nyong malaman guys, na registered ba kayo sa database ng DOH.
Pwede kayo guys kumuha ng vaccination certificate. Gusto niyo bang ibigay ko sa inyo yung site ng vaccination certificate? Ayan. Ibigay ko sa inyo guys. Lagay natin kay Nightboot. Bigay ko sa inyo guys ang Kiss lang ang pag-asa. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Ang star ng basket. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Gusto nyo guys malaman na kung kayo ay nakapagpabaksin na guys dito sa Pilipinas, pwede nyong pila pa niyan guys. Sir Ormay, na-claim ka ba sa OWA nung for good ka na? Wala naman po ma'am na binibigay ang OWA ma'am. Wala naman talagang medical, wala naman na assistance guys. Bukod doon sa libreng transportation mula airport hanggang doon sa inyo. At saka libre na yung accommodation ng lahat-lahat. Okay, maniniwala guys, may makukuha kayo. Pero kapag pumunta kayo guys sa OWA, malalaman nyo kung ano yung inyong mga yung inyong mga karapatan at kung ano ang inyong mga makukuha. Kasi meron naman talagang makukuha. Meron nagpapaloan sila sa mga OFW and then may mga offer yung OWA sa mga OFW doon. Kaso hindi ko pa ma'am chine-check. COVID-19 vaccination certification in the Philippines guys, you can simply click that link. Ayan. Para ma-check nyo guys kung nasa database ba kayo ng DOH. Ayan. Pwede kayong humingi ng certification. Meron niya na ang certification na binibigay is yung meron niya naka-QR code. Sir Ali Pogi nandito pa rin sa atin guys, si Sir Ali Pogi. Ano pa ba? Ano pang mga katanungan niyo? Pwede kayong magtanong guys. Huwag kayong mahihiya magtanong. Libre lang. Minsan hindi. Time check tayo. It's 26 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Mag-enjoy muna kayo guys sa music ko. Umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo ba isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat nang nadarama, di gustong ika'y mawala. Dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo Sir, ano ba ang gagawin kapag ano ba itong tanong natin? tumasa na laro. Sir, nawala po yung advertisement ko. Ano po ba ang pwede kong gawin? Ibig mo Naka-tune in pa ako sa YouTube ngayon.
tawag dito, screenshot mo sa akin kung ano yung email sa'yo and then ibigay mo sa akin, ma'am. Oo nga. Tingnan ko, ma'am, kung bakit ka nawala ng advertisement. Doon sa latest na email mo, ma'am. Kasi depende yan eh. Baka hindi mo pa na-verify kung wala ka pang PIN or baka hinihingan ka rin ng verification. Maraming gulo ang isipan ko di tulad sa nararamdaman ko. Yan pre ang tinatawag na pre. Tang iwasan Minsan matulog ng maaga pre ha. Wala Oo nga. may paalam Ibang Minsan natutulog pre ng maaga ha. anamihan Nakulang yan sa tulog. Pagpupuyat yan. Pag tayo sa aking mata magtapat ng nadarama di gusto ika'y mawala Musta naman tayo dyan pre? Hindi mo ako pinapansin pre kanina. Porque naka-BG lang. Stepmom daw si Pikachu, hindi sinamo niya yung Dragon Balls. Oy, alam niyo ba ang latest kay Ma'am kay Lenny Robredo? Nakuha niya na yung 7 Dragon Balls. Oo. Meron na sila ngayon na series ng movie nila, Dragon Balls Pinks. Yun ang tawag ng series ng Dragon Ball ngayon. Dragon Balls Pink. Galit na galit sa akin yung Pre, galit na galit sa akin pre yung yung aking pinsan. Nag-shoutout ako sa iyo. Ewan ko kung narinig mo ba ako pre. Narinig ko naman ikaw pre. Naka-speaker ako. As in. Ay. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang dilig sa ang pag-ibig. Sabihin mo wag ka na magalit. Mag-BBM tayo. May Oo nga. tagalog. Alam niyo ba, sinisiraan si Marcos. Ang ginagamit yung panira, yung ama, hanapan niyo ng tamang ipapanira si Marcos. Sino ba yung mga taga Ilocos dito? Sino ba yung mga Ilocano dito? Bakit ba ang nasa survey daw na ang Ilocos Sur, ang Ilocos province is ang pinakamahirap na probinsya sa buong Pilipinas? Maniniwala ako guys kung merong facts and tama ba? Hanapin ko nga, the poorest provinces in the Philippines. May bahay ang aking pati. Merry Christmas, kamalwalhati. Pag-ibig, ba't siyang naghari? Araw-araw ay Pasko lagi. Ang sandipo ng pagbarito, hihingi ko ng aginado. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo kami na Pasko. Pasko ay sumapit na naman Kaya tayo magdiwang Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang Hi po host, sabi ni Ma'am Alisa Trelies. Mega love shoutout naman po dyan kay
Ma'am Alisa Trillis, guys. Bagong-bago rin natin na magiging kaibigan, kadikitan, or kabarkada din. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function para pwede na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Thank you also for that sweet tamsak, Ma'am Alisa Trillis. Tamsak dan po. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am. And thank you also for joining my live streaming. Ito guys, so bago natin na kaibigan, pwede mo pa-type ako ng me. Ayan. Meron siyang 506 subscriber. Lahat ay inaanyayahan Nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-aari ng panghabang panahon. Dikit na po ako sa iyo, host. Tamsak na lang po. Ayan. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Ayan. Sa mga padikit mo dyan. Tuwing Pasko ay lagi ng Dikitan kita, ma'am, ng apat, ma'am. Maya-maya, pagkatapos ng aking live streaming, dikitan kita, ma'am, ng apat. Gusto mo yun, ma'am? Masagana. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan yan. I know for sure na hindi nyo pa kaibigan, guys. Abay, dikitan nyo na rin po at makipagkaibigan po kayo dyan sa ating kaibigan na nandito. Si Ma'am Alisa Trillis, TY po. Ayan, dikitan kita, ma'am, ng apat. Ito, guys, oh, yung nakapin sa taas. Baka naman, yung mga nandito sa atin. salamat ninang sa ginalto kong inyong ibibigay. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Ito ang atin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, mayroong litsyonan pa. Ang bawat kahanan ay Tayo na video, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. panoche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagdidiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Panoche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Ito ang atin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, mayroong litsyonan pa. Ang bawat kahanan ay ganda. Tayo na video, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Panoche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagdidiw, magsalo na tayo. Dan po, Stream Elements TY. Ayan, sige. Yung super chatter natin, guys, binababa ni Stream Element. At saka yung mga binababa ni Nightboot dyan, guys. Huwag niyong kakalimutan yan. Napaka-legit and mga organic. At kung may mga katanungan kayo dyan, guys, all about YouTube, you can ask also. With regard sa inyong mga channel, sagutin natin yan, guys. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagdidiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Panoche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Pasko na naman, ay tuwing araw. Pasko'y daan. 37 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Yung mga hindi pa dyan, guys, kadikita ng bawat isa, paalala lang, makipagkaibigan kayo as in. I'm going on during this time. I feel there's no one to save me. This all and nothing really got away, driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know the pain. No,
Dan po at Ate Shop Channel. Huwag ka mag-alala, ma'am. Idikit ko rin yun, ma'am, sa iyo. Oo. Si Ate Beng. Nasa, magkaano yan, guys, eh. Nabubuksan ko yung channel niyan, guys, ni Ma'am Jody Prost at saka ni Ate Beng Shop Channel. Huwag ka mag-alala. Kapag hindi pa kayo dinikitan niyan, guys, ako na mismo ang magdidikit sa inyo. Huwag kayo mag-alala, guys. Just leave a proper comment, guys. Nabubuksan ko niyan, guys, ang account. Yan pa, sino pa ba? Si Ma'am Yaya Joyce dati nabubuksan ko ang account niyan. Sino pa ba? Si Sir Ali Pogi, ayan. Si Ma'am Jenny Kimba, si Ma'am Joanna Salundaga, nabubuksan ko ang account niya. Sino pa ba? Si Ma'am Simpolay, nga nabubuksan natin. Si Yang Stevie. Ba't di ako naharang dito, sir? Sabi ni Ma'am Joyce Francis, hindi ko ma'am alam. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in the sound till I come back around. So now the day leaves and tonight DJ until end, ayan. Ba't di ako naharang? Hindi ko din ma'am alam. I let my guard down and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love, but now the day bleeds into nightfall. Being out here, it's taking me through it all. I let my guard down and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. 40 minutes, guys. Ayan, eto meron. Ayan. 40 minutes past the hour of 6 o'clock. Okay, guys, 8 minutes na lang ako. Tamsak sabi ni Ma'am Claridel. Uy, Ma'am Claridel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel. Hindi ka naman nagla-live streaming, ha. Puro ka na lang music streaming. Na-miss ko ikaw, Ma'am Claridel. Si Ma'am Adel. Oh, belated happy birthday naman dyan kay Ma'am Adel Sulit. Ano bang handaan, Ma'am? May nagwala na naman po ba? Ma'am Claridel Ilang, highly recommended monetized channel. Also yan, music streaming every 9 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Kung di nyo pa yan, guys, kaibigan na ba? Kaibiganin nyo na rin po yan, guys. Busy na si Ma'am Adel, may work. May work na pala. Sabi ng host birthday ni Team Showbiz, sigurado may kakanta na naman. Magla-live stream ba si Ma'am Team Showbiz, ma'am, na birthday? Hindi ko pa alam. Sige. Hindi ko pa alam, host.
Si Ate Bing Shop Channel guys, nandito pa rin sa atin. Kasama yan ni Ma'am Jody Prost ngayon guys. Punta mga team niya dito. Sige. Pupunta pala dyan. Oy, Ma'am Joyce! Oy, mayaman. Hello naman dyan sa mayaman. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Yaya Joyce. RC Joyce Francis, guys. Ang ating super chatter. Kaibiganin nyo na rin po yan, guys. So, kanina ko sinasabi. Ito si Ma'am Claridel Ilanga, CE9. Ang ating super chatter, si Ma'am Yaya Joyce. Ayan. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Oy, napalipad pa talaga. Yayamanin. Pwede na kayo magpalipad dyan, ma'am, no? Ma'am, thank you for that amazing super chat. Ayan guys, binababayan ni Nightboot or ni Stream Element ang ating super chatter. Kaso ma'am, malapit na ako mag-end. Nagpalipad. But anyways, thank you for your generosity, ma'am. And thank you for that amazing super chat. Ayan. Si Ma'am Alisa Trillies, nandito pa rin sa atin. Mga friend ko na yan sila, sir. Uy. Mga friend ko na yan. Magkakaibigan na pala kayo. Kukunti lang naman kasi tayo dito, ma'am. Oo. 4 minutes na lang ako guys. Kung may mga katanungan pa kayo dyan guys ha, wag na kayong magatubiling magtanong. Pwede nating sagutin yan. Wala na akong sasagutin. Ang ganda naman ito. Sige, host Vice. Oo, may card na kami dito. Di na gumagana ang Gcash ko dahil di na activate ang roaming number bago nag-flight. Kaya di ko na magagamit Gcash ko. Pwede, ay oo, kapag ka na-expire siguro. Siguro ganun, ma'am. Pag na-expire ang number mo sa Gcash. Three more minutes na lang ako guys. Mag 1 hour na din ako. Maya guys na alas 8 is magla-live streaming si Harlem O. Maya alas 10 si Ma'am Adel Sulit. Ayan. Ganun pala yan. Two minutes na lang ako guys. Uy. Ma'am, thank you naman dyan sa inyong lahat guys. Mag 2 minutes na lang ako. Mag 1 hour na din naman ako. Magluluto pa ako. Hindi pa ako tapos magluto ng aming dinner. Ako yung naka-schedule ngayon magluto ng dinner namin guys. China built a boat elevator to move ship across the mountain. Ang galing naman.
Pa sa atin. Maraming salamat naman dyan sa inyong lahat guys. Sa mga nakaantabay, ako po ang inyong lingkod guys. Uragon, nag-iiwan sa inyo ng isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas. It's 29 more days to go. Christmas na guys at malapit nang mag-celebrate kayo ng Christmas. Sana ngayong Christmas guys is masaya tayong lahat. Walang anumang mga kalungkutan na dumating sa ating mga pamilya. Maraming salamat guys sa inyong lahat and ako po ang inyong lingkod Uragon, nag-iiwan sa inyo ng isang mas mapayapang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. Bye guys. Thank you dyan sa inyong lahat guys. I love you all. Good night Sir Ora at Salat. Good night naman dyan sa inyong lahat guys. Ayan. Ma'am, thank you for that amazing super chat ha. Thank you all guys. I love you all.